Ayan. Come on. Susunod na verse. Tingnan natin susunod na verse. Verse 8. Sorry. It's okay, Pastor. Dali o, balik tayo. Pause mo muna, kuya. So, ito po yung message ni Samuel. Corporately, kasi meron po siyang message personally kay David. Sabi sa verse 8, he stood and shouted to the ranks of Israel and said to them, why do you come out to draw up in battle array? Am I not the Philistine, and you are servants of Saul? Choose a man for yourself, and let him come down to me. Ano pong ginagawa ni David? Ni Goliath? Siya po ay nanlilibak. O, manap kayo yung makakatalo sa akin. Pumili kayo, di ba? Kayo yung mga lingkod ni Saul, yung hari ninyo. Actually, si Saul po ang kanya nililibak. Labanan mo ako, Saul. Amen. Sabi niya rito, pumili kayo ng tao. Alam naman po natin story, verse 9 to 10. Nakita mo natin yung message nito. If he is able to fight with me and kill me, then we will become your servants. Winner take all. Pag natalo ko, lahat kami maglilingkod sa inyo. But if I prevail against him and kill him, then you shall become our servants and serve us. Yung makakalaban ko, kung sino makatalo sa akin, lingkod na kami lahat ninyo. Pag natalo naman namin kayo, kayong lahat maglilingkod sa amin. Verse 10. Again the Philistine said, I defy the ranks of Israel this day. Give me a man that we may fight together. Mano ay mano. Suntukan na tayo, laban na tayo. Bigyan niyo ako ng kalaban. So tingnan mo natin. Ang sumunod. At ito po nangyari ito, hindi po isang araw to. 40 days na po silang nandun na nag-iintay ng awayan. At araw-araw po lumalabas si Goliath. Tingnan mo natin. Hindi po isang araw lang nangyari itong pagkakataon ito. Araw-araw si Goliath lalabas, magpopormahan sila doon, lalabas si Goliath, sasabihin lahat yung gusto niya sabihin. Talaga pong hihiyain niya ang buong Israel. At 4 na pong araw, wala pong ginagawang Israel. Verse 16 and 17 ng chapter 17. The Philistine came forward morning and evening. How many days? For 40 days and took his stand. At wala pong lumalaban. So tuloy kong natin. So tingnan natin yung reaksyon ng Israel sa bakit po walang lumalaban. Verse 11. When Saul and all Israel heard these words of the Philistine, ano bang naging reaction nila? They were dismayed and greatly what? Afraid. Wala pong pagkakaiba sa atin. Amen? Marami po tayo sa mundong ito. Totoo, makakarinig tayo ng napakaraming discouraging at dismaying na mga words or messages. Maari rin po na malimit sa atin, tulad din po ng Israel, hindi po tayo lingid dito, ako rin po hindi lingid dito, pare-pareho tayong nakakarinig niyan, minsan po nadi-discourage tayo, malimit. Bukas ka lang ng TV, bukas ka lang ng radyo, po, makinig ka ng TV, manood ka ng TV, makinig ka ng radyo, makita mo, madi-discourage ka, kaya minsan po papatayin mo na lang. Dahil ayaw mo nga marin, at meron pa dyan yung kapitbahay mo, kaopisina mo, kasakay mo sa jeep, di po ba? Marami, sa supermarket, habang kumukuha ka ng asukal, sabihin, dati ganyan lang asukal, ba't napakamahal na? Nakakabili ka pa rin naman ng asukal, di po ba? Yan po, marami yan. At sila po hindi rin lingid doon sa tulad ni Goliath. Kapatid, tulad din tayo ng Israel na nakipaglaban ngayon. May gera tayo. Okay? Kaya nga po ngayong araw na ito, kailangan natin matutunan, dahil tayo po lagi nasa gera, lalong-lalo nung sinabi mong, Lord, susunod ako, gagawin kitang Panginoon tagapagligtas, hindi ka lang naging anak ng Diyos, naging soldier ni Lord. At makaaway mo lagi sa Satanas, representing Goliath, po, si Goliath nag-represent kay Satan, siya po lagi nagbibigay sa iyo ng mga discouraging words. Gumagamit ni Satanas ng maraming tao. Actually, si Goliath, ginamit lang ni Satanas sa pagkakataong ito para discourage itong Israel. Pangako ng Diyos sa Israel, ano man ang inyong lalakarin, sumunod kayo sa akin, gawin niyo akong Lord of Hosts ang buhay ninyo, malalagpasan niyo lahat ng mga dinadaanan yung sitwasyon sa buhay. Pero nakita ko natin dito, ang reaksyon po ng Israel ay hindi po natutulad dun sa pag-acknowledge nila kay Lord of Hosts. Amen? Hindi sila nagtiwala. Hindi nga po sila nanalangin. 40 days na po itong ginagawa ni Goliath. Pero wala po silang ginagawa. Nakikinig lang sila. Amen? At nakikinig at hinaya nila pasukan sila ng takot.
pamugaran yung kanilang ulo ng mga worry, pamugaran yung kanilang mga puso ng mga salitang hindi magaganda. Kapatid, isang bagay lang huwag kang papayag. Pag mayroong mga bagay na sinasabi sa'yo na magbibigay sa'yo ng discouragement, at alam mo naman, hindi yun ang pangako ng Diyos, at hindi yun totoo dahil ikaw ay anak ng Diyos, dapat po, bago umabot ang 40 days, may ginawa ka ng paraan. Ang problema rito sa ating lesson na pinag-uusapan ngayon, dito sa narrative o sa kwentong ito, wala silang ginagawa. Amen? Kaya ito yung pag-uusapan lang natin. At na magandang lesson din sa atin. Kung meron man ganun na nangyayari sa atin, huwag ka nang pumayag. Huwag na paabuti ng 40 days na ikaw ay torture ni Satan sa mga salita na sinasabi niya sa iyo. Amen? Gayahin natin ang ginawa ni Paring David. Amen? So let's talk about David. From verse 12 to 22, binanggit naman po kung sino to si David. Kanina si Goliath, di ba? Pinakita yung kanyang mga na-achieve at kanyang katayuan. Si David naman po. First, David was the son of Ephrathite of Bethlehem in Judah, whose name was Jesse. And Jesse, galing po siya sa lipi ni Judah. At pangako po ng Diyos kay Judah, he'll hold a scepter. Kaya si David po, siya po ay merong royal blood na line sa kanyang buhay. Ang maganda pa ho nito, sa kanya nang galing ang Panginoong Jesus. Dahil si Mary at si Joseph ay galing po sa lipi ng Judah o ni David. David was the youngest of the 8 sons of Jesse. And 3 of his brothers were follower of King Saul. That's the reason why, yun po ang reason kaya, nung pong may gera doon, at 4 na pong araw na pong tinutuya ni Goliath ang Israel, nung 39 na araw, ayaw nang pumayag ng Diyos. Take note, ayaw nang pumayag ng Diyos na libakin siya ng 4 na pong araw, kasi po pag nililibak ang bansang Israel, nililibak nila ang Diyos. Naunahan ko po yung message ko. Kaya nung 39 na araw, kinausap ng Diyos si Jesse. Sabi niya, magpapadala ako ng champion doon. Pero wala po yun sa pag-uusapan. Sabi niya lang, David, dali ka rito. Meron ako ditong padala sa kapatid mo. Dahil hindi po automatic na nirarasyonan ng Israel ang kanilang mga soldiers. Yung po kanilang mga kamag-anak, nagpapadala rin ng pagkain. Mapadali pong storya, sabi ni David, okay, iwanan ko po yung aking mga alagang tupa. Mapadali pong storya, kinabukasan siya po lumakad. So Jesse asked David to do an errand by bringing food and gifts to the king, verse 17 to 19. And here's what we see. David obeyed his father Jesse and rose early to do his task from verse 20 to 23. At makita ko natin, si David po, yes, father, tuwan-tuwa ko siya. Kasi gusto niya na maging soldier. Kaya nga lang po, siya yung pinakabata. Ang trabaho ng bata noon, hindi pa ho soldier. Taga-alaga ho ng mga sheep, shepherd po. Yun po yung pinakamababang trabaho sa pamilya ng mga angkan nila David, shepherd. Dahil siya po yung bunso, yun ang kanyang trabaho. Dinaanan din po ng mga kapatid niya nila Shimei, nila Eliab. And to make the long story short, siya po yung willing. Tuwan-tuwa siya po, makakapunta ako sa gera. Pero ito pa lang nakita ko ngayong araw nito. Hindi ka 39 na araw, ayaw na pumayag ng Diyos na itong si Goliath ay mapalagpas. Gustong bigyan ng period si Goliath, kaya napili niya yung man after God's own heart, si David. Here we'll see that David he met Goliath from 23 to 25. Let's read it. Amen? So nakita nyo, dire-diretso tayo sa binabasa natin. As he was talking with them, behold the champion, the Philistine from God named what? Goliath. Ayun na naman. Ika 48 date na ito. They was coming up from the army of Philistine. And he spoke these same words. And David heard them. What same words? Binabasa natin kanina. Na kayo, sige na, pumili na kayong isa. Wala pang pwedeng lumaban sa akin. Pag nanalo nga kayo. Yun po yung binasa natin kanina. Yun po yung sinasabi naman ni David. So makita ko natin ni Goliath. Paulit-ulit lang si Goliath. Kung meron kang tape recorder nun, baka pinipindot niya na lang. Paririnig niya uli. Nakuha niyo po ako. Pero ito ho, parehong salita. Wala pong ginagawa ang Israel. Pero ang Diyos po, sa oras na ito, ay may ginagawa na. Amen. Palakpakan mo natin ang Diyos. Hallelujah! Was coming up from the army of Philistine and he spoke these same words and David heard them. When all the men of Israel saw the man, ano nang nangyari sa kanila? Another reaction na naman. Ika 48th day. When they saw the man, they fled from him and were greatly what?
Afraid. Aba, tinanggap na naman yung sinabi. Takot na takot. Parang tayo minsan, no? Nakapakinig ng hindi magandang balita. Natakot na. Okay, matakot sa simula, pero yung mananatili ka sa takot at na-paralyze ka na, yung po ang problema. So ito po, na-paralyze na sila, wala na silang ginawa. 40 days to. 25. The men of Israel said, "Have you seen this man who is coming up? Surely, he is coming up to defy Israel." Alam din mo nila. Nililipak na tayo nito. And it will be the king, no? It will be that the king will enrich the man who kills him with great riches and will give him his daughter and make his father's house free in Israel. Tax-free pa. Tax-free, maraming kayamanan. At yung pinaka-the best na regalo, si Mikal, yung asawa. Magiging asawa niya isang anak ng hari. So magiging siya, royalty rin. So ayun na yung binibigay. Alam niyo po si Saul, nagbibigay ng maraming incentives. Sige na, mag-volunteer na kayo makipaglaban. Pag natalo niya yun, ito ang bibigay ko sa inyo. Pero nakita mo natin dito, 40 days na wala pa hong nagpipresenta. Here we will see, at sa susunod na verse, makita natin na those who know the Lord of hosts know their covenant with Him. Ano kakaiba dito kay David? Dito sa mga Israel na ito. Actually, lahat sila may covenant sa Lord. Kaya lang, si David, kilala niya si Lord of hosts. At meron siyang covenant dito. Let's see, ang reaction ni David. Ibang-iba sa reaction ng Israel. Ano yung reaction ng Israel? They fled and they are greatly feared. At sinabi pa nila, alam mo, David, ang pangako nga ni Samuel, yung makakatalo dyan, maraming kayamanan, tax-free pa, tsaka kwento lang sila. Wala silang, hindi man na sila na-encourage. Ito maganda kay David. Then David spoke to the men who were standing by him, saying, "What will be done for the man who kills this Philistine and takes away the reproach from Israel?" Anong gagawin? Sinabi ng ahon niya. Ito. So, sabi rito ito maganda yung binuhitan ko. For who is this? Talking this, dito sa kay Goliath na Philistine. Who is this uncircumcised Philistine? Sino tong hindi tuli na to na Pilistino? Talking about circumcision. If you go back kay Abraham at sa Exodus kay Moses, ito po'y covenant. Na sinasabi ng Diyos, ako'y makikipag-isa sa inyo. Ang lahat ng lalaki, ika-8 day ay tutuliin at ito ay pakikipag-isa ko sa inyo. Ibig sabihin nun, I am your God and you are my people. I am your Lord of hosts. At yung mga hindi tuli, wala pong tie-up yon sa Diyos. Kaya ang Israel, may tie-up sila. At lahat po ng Israelita, dadaan po yun dun sa cutting ng kanilang private parts. Lalo na yung mga lalaki. Ano pong pinasabi dito? Alam ni David ang posisyon niya kay Lord of Hosts. Unlike sa mga kasama niya, kilala niya si Lord of Hosts. Ito Lord of Hosts na ito, nakipag-covenant sa kanya. May testament sila, may pagkakay sila, meron silang pinirmahan na kontrata. Na pag sinong kalaban mo, kalaban ako noon, sabi ng Diyos. Kung sinong magka-curse sa'yo, may curse sila. Ba yung pong pangako kay Abraham? Magiging blessing ka sa maraming tao at sino man ang mag-bless sa'yo, i-bless ko yun. At sino man ang kalaban mo, kalaban nila ako. Kaya po si David, kita natin, alam niya yung katayuan niya sa Panginoon. Kaya po sa church natin, lagi natin pinag-uusapan, ano ang katayuan natin sa Panginoon. Mahalaga po yun, dahil diyan ka niloloko lagi ni Satanas. Lolokohin ka, sabihin sa Satanas, makasalanan ka. Sabi ng Biblia, pinatawad ka na. Totoo po? Pag tinanggap mo ang Panginoong Isus, pinatawad ka na. Nagkamali ka lang ng oras na yon, at pag sinabi mo, Panginoon, sorry po, linis yung patawad. Iwala ka na sa posisyon ng kasalanan. Nagkasala ka lang ng oras na yon. Nakuha po, pero sa Satanas, sabi niya, wala ka ng pag-asa. Hindi ka na mapupunta ng langit. Impyerno ka na. Kaya marami pong Kristiyano ngayon, hindi, pag tinanong mo, pagkatapos buhay mo ngayon, langit ka ba o impyerno? Malaman na lang natin pagkatapos. Tinanggap mo na ang Panginoon. Alam niyo po, pag tinanggap niyo na ang Panginoon, at kayo po ginawa niyo siya Panginoon tagapagligtas, ano man ang mangyari sa inyo ngayon, langit po kayo. Yun po sabi ng Biblia. Amen? Are you with me? Amen. Ang nangyayari po, hindi alam yung posisyon, tulad ng mga Israelitang ito, lagi po yung takot nando sa kanila. Kaya po yung discouragement nandun na lang. Kaya pag pupunta ng fellowship, wala po dito ito, napag-usapan lang, pag pupunta ng Sunday fellowship, hindi kagad makataas ng kamay sa Panginoon kasi